Webe. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. U.S. Appeals Court Judge nanindigang dapat sumunod ang mga aide ni U.S. President Donald Trump sa mga sabina kaugnay ng impeachment investigation laban sa U.S. President. China ay pinatawag ang U.S. Ambassador para hilingin sa Estados Unidos na ibasura ang legislation na sumusuporta sa Hong Kong pro-democracy movement. British driver na inakusahan ng manslaughter sa 39 na Vietnamese migrants na natagpo ang patay sa isang refrigeration truck, naghain ng guilty plea sa dalawa sa mga kasong isinampal laban sa kanya. 6 katawang patay habang nasa 150 ang nasugatan matapos yanigin ng malakas na lindol ang Albania. Ako po si Dan Bernaldez ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita. Nagpasya ang isang U.S. Appeals Court Judge na dapat sumunod ang mga aide ni U.S. President Donald Trump sa mga sabina kaugnay ng impeachment investigation laban sa U.S. President. Ito ay kaugnay ng kasong kinasangkutan ni dating White House counsel Don McGahn na sinabina ng House Judiciary Committee noong Mayo. Sinabi ni Judge Ketanji Jackson na hindi maaring gamitin ng mga administration official ang absolute immunity sa pagtestigo batay sa kanilang kaugnayan sa U.S. leader. Sa kanyang ruling, sinabi ni Judge Jackson na ang mga presidente ay hindi mga hari at maging anya ang head ng executive branch ay hindi mas mataas kaysa sa batas. Anya ang Kongreso ay mayroong kapangyarihan para isabina ang mga advisors ng presidente kahit sila man ay may kaugnayan sa domestic policies o kaya ay sensitive national security issues. Nagpulong sina U.S. President Donald Trump at Bulgarian Prime Minister Boyko Borisov sa White House. Sa kanilang pagharap sa press conference sa Washington, D.C., nagkomento si President Trump kaugnay ng pagkakasibak sa top Navy officer na si Richard Spencer. With Eddie Gallagher, you know that story very well. They wanted to take his pin away, and I said, no, you're not going to take it away. He was a great fighter. He was one of the ultimate fighters. Tough guy. These are not weak people. These are tough people. And we're going to protect our war fighters. And I've been given a lot of thank yous. No, I think what I'm doing is sticking up for our armed forces. And there's never been a president that's going to stick up for them and has, like I have, including the fact that we spent $2.5 trillion on rebuilding our armed forces. Inamin ni Hong Kong leader Carrie Lam na nahayag ang pagkadismaya ng mga botante sa kanyang gobyerno sa katatapos na district council elections. Gayunman, nanindigan ng Hong Kong executive na hindi siya mag-aalok ng bagong concession sa pro-democracy movement. Sa halip, nangako ang chief executive na pag-aaralang mabuti ang kanyang gobyerno ang resulta ng community-level elections at pagbubutihin pa nila ang kanilang pamamalakad sa pamahalaan. And it will be even more violent if you don't. 係咯，即係好多謝你關心，但係就係咯，即係好多謝你關心。我哋其實係好安全嘅喺 Poly 度，我哋就好中意 Poly 度住慣咗，好開心嘅，即係唔需要。各位傳媒朋友，區政府會竭盡所能嚟到去辦呢一場區議會嘅選舉。一輪嘅激烈示威，令到更加多香港人傷亡嘅情況出現啦。咁第二個問題就係they will go back and it will be even more violent if you don't. 多謝大家。政府會竭盡所能嚟到去辦呢一場區議會嘅選舉。一輪嘅激烈示威，令到更加多香港人傷亡嘅情況出現啦。Pinahayag ng isa sa mga nalalabing protesters na namamalagi sa Hong Kong Polytechnic University campus na walang dapat ikabahala sa kanilang kalagayan.
Nagpasalamat din siya sa mga tulong na kanilang natanggap. 係咯，即係好多謝你關心，但係就係咯，即係好多謝你關心。我哋其實係好安全嘅喺 Poly 度，我哋就好中意 Poly 度住慣咗，好開心嘅，即係唔需要太擔心我哋，係咯。主要就想講就係呢樣嘢。 Ipinatawag ng China ang US Ambassador para pagpapaliwanagin ang Estados Unidos at ibasura ang legislasyon na sumusuporta sa Hong Kong pro-democracy movement. Ang Hong Kong Bill ay naghihintay na lamang na lagdaan ni US President Donald Trump. Layo nitong suportahan ang human rights at democracy sa lungsod at posibleng alisin ang special economic status ng nasabing territory. Isa pang bukod na panukala ang naglalayong ipagbawal ang pagbebenta ng tear gas, rubber bullets at iba pang equipment na ginagamit ng security forces laban sa mga pro-democracy protest. Kaugnay nito, pinatawag ni Vice Foreign Minister Zheng Zegwang si US Ambassador Terry Branstad para ipahayag ang kanilang maigting na protesta sa nasabing bill. Sinabi naman umano ni Ambassador Branstad kay Zheng na minomonitor ng Estados Unidos sa ang mga kaganapan sa Hong Kong ay nababahala umano rito ang US. Naghain ng guilty plea sa kasong conspiring to assist illegal immigration ang British driver na inakusahan ng manslaughter sa 39 na Vietnamese migrants na natagpuang patay sa isang refrigeration truck. Humarap si Maurice Robinson sa pagdinig sa pamamagitan ng video link sa London Central Criminal Court mula sa high security Belmarsh Prison sa South East London. Naghain din siya ng guilty sa 2 sa 43 charges na isinampa laban sa kanya. Magugunitang natagpuan ang 8 bangkay ng babae at 31 bangkay ng lalaki sa loob ng refrigeration trailer na nakaparada sa industrial state sa silangan ng London noong October 23. Dumating sa lugar ang trailer sakay ng cargo ferry mula sa Belgium port ng Zeebrugge. Kinumpirma ng Australian Police na natagpuang patay ang nawawalang British national na si Aslan King 3 araw matapos siyang maiulat na nawawala habang nagka-camping. Ang 25 anyos na si King ay huling nakita noong Sabado kasama ang kanyang mga kaibigan sa isang popular na tourist region sa Victoria. Natagpuan naman ang katawan nito na may 1 kilometro mula sa isang ilog. Ayon sa Victoria Police, iniimbestigahan pa ang dahilan ng kanyang pagkamatay. 6 katao ang patay habang nasa 150 ang nasugatan matapos yanigin ng malakas na lindol ang Albania. Maraming mga gusali ang nasira at maraming biktima ang natabunan ng debris matapos tumama ang magnitude 6.4 na lindol sa lugar. Natukoy ang epicenter ng lindol may 34 na kilometro sa hilagang kanluran ng Tirana at may lalim itong 10 kilometro. 3 bangkay ang natagpuan sa mga gumuhong gusali sa Port Town kung saan isang 3-story hotel ang gumuho. Natagpuan naman ang katawan ng isang lalaki at isang babae na natabunan ng debris sa kalapit na bayan ng Tumain. Nasawi naman ang isang 50 anyos na lalaki matapos itong tumalon sa gusali dahil nagpanik sa bahay ng Corbin. Sinabi naman ni Health Minister Ogerta Manesterliu na nasa 150 katao ang ginamot dahil sa mga natamong sugat sanhi ng lindol. Naging marahas ang isinagawang kilos protesta ng mga demonstrador para kundinahin ang anilay kabiguan ng Mexican authorities sa napigilan ang mga kaso ng violence against women. Binasag ng mga demonstrador ang mga bintana ng mga gusali, pinuturahan ang mga monumento at makipagsagupa pa sa mga riot police.
Libo-libong kababaihan ang nagmarcha sa mga lansangan sa capital ng Mexico para sa kilos protesta. Maring kinundinaan ng mga ito ang tumataas na kaso ng femicide at rape sa Mexico. Salir, sabes que tienes que pasar por donde están hombres, no sabes si te van a atacar o si no, y tienes miedo de cruzarlos, ¿sabes? Tienes miedo de subirte a un camión, subirte a un autobús, a mí me han eyaculado en el cabello, me han tocado. Yo vengo porque tengo la convicción que haciendo ruido esto intentamos que mejore y visibilizándolo y quemándolo, rompiéndolo. ¿Por qué? Porque estamos hartas de tanta violencia. Salir, sabes que tienes que pasar por donde están hombres, no sabes. Muli nag-usap ang top US at Chinese negotiators sa pamamagitan ng telepono at nagkasundong itutuloy ang pagtalakay sa mga nalalabing issue sa Phase 1 trade deal sa pagitan ng dalawang bansa. Una rito, inanunsyo ni US President Donald Trump noong nakaraang buwan na nakarating na ang dalawang panig sa initial agreement, subalit kailangan pa itong i-finalize. Kaugnay nito, nagkausap sina Chinese Vice Premier Liu at U.S. Trade Representative Robert Lighthizer at Treasury Secretary Steven Mnuchin. Lalo pang tumaas ang shares ng Chinese online retail giant Alibaba. Tumaas ng 8% ang shares ng Asia's most valuable company. Ito na ang pinakamalaking pagtaas ng kanilang shares na naitala sa nakalipas na isang dekada. 我想今年是阿里巴巴的第20周年，在这20周年生日之际，我们迎来了一个重要的里程碑，就是回香港上市。因为过去几年香港的创新、香港资本市场的改革，使我们在5年以前错过的遗憾，今天能够得以的实现，能够实现我们5年前曾经说过的。 如果条件允许，香港，我们一定会回来。 I'm also grateful that they choose to come despite the difficulties, despite the challenges that we are going through here in Hong Kong. 谁也救不了市，市要这个市不是救的，这个市是市场，市场大家要往下走，救也没用，也不需要救，市场就是要上，就是要下，有什么好救的呢？ Patok sa mga Instagrammers ang isang Super Candy Museum. Alamin natin kung bakit at kung saan matatagpuan ang pop-up selfie museum sa report na ito. Das ist natürlich gefaked, klar, aber es ist trotzdem gehe ich nicht mit dem Hintergrund hierhin, ein perfektes Foto zu machen, dass ich besonders stylisch aussehe oder besonders hübsch. Natürlich habe ich mich heute hübsch gemacht, aber es soll eher auch da wieder einfach lustig sein. Dahil sa power cuts na tumagal ng 19 na oras araw-araw, gumagamit na lamang ng uling ang mga residente ng Central Zimbabwe sa pagluluto ng kanilang pagkain. At dahil sa pagtaas ng demand ng uling, lalo umanong lumala ang deforestation sa kanilang lugar. It's true that Zimbabwe is losing quite a lot of trees and forests around urban areas countrywide. If you go to Manicaland, Bulawayo, Harare, Midlands, everywhere, because there is no electricity and our people need to feed themselves, they need heating in their homes.
kuti sokwadi munopedza miti nyika ikashaya miti ingazoita nyika here. Zvino munhu chaanenge ada kuti aite asi anenge oda kurarama. Vanhukadzi taitoenda kutema miti kuti vana vagonewo kuenda kuchikoro kana kuti vararamewo vachiwana chikafu. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa para na mabubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez, and I'm 1 with 25. Susunod ang Agila Balita. This is one of the few films na, even if I had to go to the bathroom, hindi ako makatayo talaga kasi talagang na-engage ako. This is storytelling at its best. Ganda-ganda ng pelikula, drama and comedy. For sure, makakapulot ko kayo ng magandang aral at dun sa mga nakakaranas ng depression. Ito yung pelikula na mag-gaan sa atin para hindi ma-depress sa buhay. Action ko, ang ganda ng pelikula. Kompleto siya. Basang-basahin pa niyo kakayak. At saka papatawanin, ang galing ng bata. Yung mga kulturang nakakalimutan na natin na pwede ibalik dito. Na-break niya yung superstar system dito sa movie na pwede rin gumawa ng isang magandang pelikula without any main stars. Napakaganda ng pelikula, napakagaling ng director at ng cast. Napanood ko yung part 1. Mas maganda pa rin tong part 2. Nag-step up. Kaya mga kababayan, hindi kaya ko kayong panoodin nyo ang Guerrero 2. Yes, I highly recommend po yung pelikula. Panoorin nyo po. Kailangan mapanood talaga ng mas nakakarami pang mga Pilipino. Hello everyone, inibitahan ko na kayo manood ng Guerrero 2, Tuloy ang Laban. Guerrero 2, Tuloy ang Laban. Guerrero 2, Tuloy ang Laban. Guerrero 2. Guerrero 2. Guerrero 2. Guerrero 2. Tuloy ang laban. Tuloy ang laban. Tuloy pa rin ang laban. Tuloy ang laban. Guerrero 2, Tuloy ang laban. Hindi lamang bagyo at pagbaha ang dapat na paghandaan ng taong bayan, kundi maging ang lindol. Ayon sa PBOX, hindi alam kung kailan tatama ang isang malakas na lindol o the big one sa oras na gumalaw ang West Valley Fault na nasa Metro Manila. Kaya bago pa man ang lindol, alamin kung ang inyong mga lugar ay nasa dinaraanan o malapit sa active fault. Tiyakin na matibay ang pagkakagawa ng bahay o gusali. Itali ang mga mabibigat na kagamitan o kasangkapan sa dingding upang maiwasan ang pagkahulog. Ang mga babasagin, mga nakalalasong kemikal at mga bagay na madaling magliyab ay dapat na nakatago sa pinakailalim na bahagi ng mga istante at hindi madaling magalaw o matapon. Maging pamilyar sa mga tinatawag na exit routes, alamin kung nasaan ang fire extinguisher, first aid kit, alarmang pangligtas at emergency exits at communication facilities. Maghanda ng emergency supply kit na naglalaman ng debateryang transistor, flashlight, first aid kit, tubig na mainom, candy, mga dilata at iba pang ready-to-eat na pagkain, pito at gas mask. At higit sa lahat, magsagawa at lumahok ng regular na earthquake drill. Tandaan, susi sa mabisang pagpaplano sa kalamidad ay ang kahandaan. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Narito ang 5S strategy kontra dengue. Search and destroy breeding places. Hanapin at alisin ang pinangingitlogan ng lamok. Secure self-protection. Gumamit ng mosquito repellent, kulambo o mahahabang damit. Seek early consultation. Kaagad kumonsulta sa mga manggagamot para maiwasan ang komplikasyon.
Support spraying to prevent impending outbreak. Pahintulutan ang fogging kapag daybreak. At sustained hydration. Uminom ng maraming fluid, partikular ng tubig. Tamang impormasyon. Napapanahon. Mula Batanes hanggang taon-taon. Di lamang sa bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang makabuluhan, mga panayam sa kinauukulan, subaybayan. Dito lamang sa Net 25. News, entertainment, technology. Hey there, Arnie Aquino here at Hatley Castle, one of the filming locations for the X-Men series. Don't forget to tune in to Digital Nest only on Net 25. Pangulong Duterte. Pangulong Duterte balik bansa na mula sa South Korea. Ako ang inyong magiging tagapaghatid balita, Maylin Mariano Rivera. Sa detalye ng mga balita, lumakas pa ng bahagya ang Tropical Storm Kamuri na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa inilabas na Tropical Cyclone Advisory, number 1 ang pag-asa para sa bagyo, huli itong namataan sa line 2,165 kilometers silangan ng Visayas. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na 40 kilometers kada oras. Ayon sa Weather Bureau, inaasang papasok ng PAR o PAR ang Tropical Storm Kamuri sa pagitan ng Sabado ng gabi at Linggo ng umaga. Niyanig ng magnitude 3.7 na lindol ang bahagi ng Davao Occidental alas 10:56 kagabi. Ayon sa PHIVOX, ang episentro ng lindol ay sa layong 69 kilometers timog silangan ng Don Marcelino. May lalim ang pagyanig na 121 kilometers at tectonic ang dahilan. Hindi naman ito nagdulot ng pinsala sa ari-arian at wala ring inaasahang aftershocks. Senador Bongo, personal na iniabot ang tulong pinansyal mula sa Office of the President. May detalye si Ronnie June Otero. Matapos bumisita sa probinsya noong nakaraang buwan, bumalik sa Davao del Sur si Senador Bongo upang iabot ang tulong mula sa opisina ng presidente ng bansa sa tatlong bayan ng probinsya ng Davao del Sur na labis na napektuhan ng lindol sa Mindanao. Nakatanggap ng tig-3 milyong piso ang bayan ng Magsaysay, Bansalan at Digo City na tinanggap naman ng mga alkalde ng bawat bayan para sa mga pamilyang nawalan ng tirahan at hanap buhay at ang iba pa ay nawalan ng mga mahal sa buhay. Nagpapasalamat naman si Gobernador Douglas Cagas kay Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa mga tulong na ibinuhos ito sa probinsya. Isa sa mga nakatutok ngayon ang ahensya ng DSWD na walang humpay na namamahagi ng mga relief goods sa mga residente na nagtsatsaga ngayon sa mga tents dahil hindi na matirahan ang kanilang mga tahanan. Umabot naman sa mahigit 400 katao ang naging saksi sa turnover ceremony na ginawa sa Davao del Sur Provincial Capitol Lobby na pinasaya naman matapos makihalubilo ang senador kasama ang artista na si Philip Salvador. Bago pa tumulak ang grupo ni Senador Bongo sa Davao del Sur ay nauna na silang nagbigay tulong sa probinsya naman ng North Cotabato. Mula rito sa Davao del Sur para sa Eagle News, Ronnie Otero, I am 1 with 25. Nais ni Pangulong Rodrigo Duterte na paimbestigahan ang sunod-sunod na kapalpakan sa hosting ng Pilipinas sa Southeast Asian Games. Sinabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo na hindi na natutuwa ang Pangulo sa mga naririnig tungkol sa palaro. Git ni Panelo, hindi ubra sa Pangulo ang korupsyon. Magkakaroon lamang anya ng problema kung voluntary basis ang mga naitalang problema. Pero kung ang nasa likod nito ay nasa gobyerno, sinabi ni Panelo na incompetence ito at kasama rito ang korupsyon. Susunod, Duterte balik bansa mula sa South Korea.
Ang detalye niyan sa pagbabalik ng Agila Balita sa umaga. Agila Balita. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Para po sa mga viewers namin sa Middle East at sa North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Nelson Lumao at araw-araw po tayong nagkakasama sa Agila, Pilipinas. Dito po sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Agila Nakabalik na ng Pilipinas si Pangulong Rodrigo Duterte matapos dumalo sa Association of Southeast Asian Nations Republic of Korea o ASEAN ROC Commemorative Summit sa South Korea. Ayon sa Malacanang, lumapag sa Villamor Air Base sa Pasay ang sinasakyang eroplano ng presidente alas 6:17 kagabi. 2 araw ang inilagi ni Pangulong Duterte sa South Korea kung saan nakapulong nito ang kapwa ASEAN leaders at si President Moon Jae-in. Sa summit, kinilala ni Duterte ang pagpapalalim ng South Korea sa relasyon nito sa ASEAN at sa suporta para palakasin ang kalakalan at pamumuhunan, connectivity, edukasyon, smart city development at iba pa. Nagabiso ang Department of Foreign Affairs o DFA sa publiko na pansamantalang hindi magagamit ang rescheduling feature ng kanilang online appointment system. Ayon sa kagawaran, ito ay bunsod ng isinasagawang system upgrade. Dahil dito, pinayuhan ang mga aplikante na pumili ng petsa at lugar na mas komportable sa kanila para maiwasan ang pag-reschedule. Maaari namang mag-request ng reschedule sa pamamagitan ng pagpapadala ng electronic mail o email sa passportconcern@dfa.gov.ph para sa aplikante sa DFA Asiana. Para sa aplikante sa ibang DFA consular offices, kunin ang email address kung saan consular office mayroong appointment. Ayon sa DFA, kailangang nakalagay sa subject ng email na PPT reschedule at dapat maipadala 3 araw bago ang confirmed schedule date. Kalakip din dapat sa email ang mga sumusunod na detalye: appointment, reference number, applicant name, original appointment date and site, requested new appointment date and site. Humingi naman ng pangunawa ang DFA sa publiko. Sa Coron City, walang naitalang kaso ng polio. Samantala, pinangunahan naman ang alkalde ang lungsod ang pagsisimula ng pagbabakuna. May detalye si Fregs Rodriguez. Formal nang sinimula ng Tacloban City Health and Services Office, katuwang ang Rotary Club Tacloban at ng Philippine Red Cross Tacloban City Chapter ang pagbabakuna sa mga kabataang nasa edad 5 taong gulang pababa sa 20 barangay ng lungsod. At sa isinagawang ceremonial vaccination, pinangunahan ito ng alkalde ng lungsod na si Angelo Roncal Montilla, Vice Mayor Lino Montilla at ni Martin Sagimulier ng Rotary Club Tacloban sa mismong lobby ng City Hall. Hinikayat naman ng alkalde ang mga magulang sa 20 barangay ng Tacloban na may anak mula edad 0 hanggang 54 months na huwag mag-atubiling pabakunahan ang kanilang mga anak upang malayo sa sakit na polio. Habang masayang ibinabahagi naman ni Marlo Benacosa na sa loob ng higit 10 taong ay walang naitala na kaso ng polio ang lungsod at sana'y magtuloy-tuloy ang zero record ng lungsod. Ang sabayang patak kontra polio ay isasagawa mula Nobyembre 25 hanggang Disyembre 7 ng taong kasalukuyan. Mula dito sa Tacloban City, ako si Fred Rodriguez. I am one with 25.
Isang truck at isang sasakyang sangkot sa vehicular accident sa MacArthur Highway, May Kawayan City. Si Gerald de la Merced sa report. Nagkaareglo ang magkabilang panig pagkatapos na mamagitan ang mga traffic enforcer sa nangyaring aksidente ng mga bihikulo dito sa kahabaan ng MacArthur Highway, lungsod ng May Kawayan, Bulacan. Ayon sa driver ng truck ay hindi niya napansin dahil mababa ang kotse ng kabilang panig. Ngunit iginiit naman niya sa kanyang paliwanag na siya ang nauna o nakabungad at sumiksik na lamang ang kotse. Sa nakikita ay halos ang dalawang pintuan ng kotse ang gawing kaliwa. Nito ang nagtamo ng pinsala at kaunting pinsala naman ang sa truck. Habang ibinabalita ang insidenteng ito, ay kasalukuyan pa rin silang nagkakaaregluhan kung magkano ang aabutin sa pinsala. Magpahanggang sa ngayon ay patuloy pa tayo na nakaantabay sa mga karagdagang impormasyon dito sa mga kaganapan. Mula dito sa lungsod ng May Kawayan, Bulacan. Para sa Eagle News, Gerald de la Merced. I am one with 25. Mag-asawang miyembro ng NPA sumuko sa militar matapos ang 7 taon. May detalye si Isay Dailisan. Mag-asawang miyembro ng NPA ng Weekend Guerrilla Front 40 ng Northeastern Mindanao Regional Committee ang sumuko sa 75th Infantry Battalion ng Philippine Army sa Bislig City, Surigao del Sur. Kinilala ang mag-asawa na sina Alias Vladimir at Alias Sara. Kasama nilang isinuko ang dala-dala nilang 2 high-powered firearms, isang M16 rifle na may 4 na mahabang magasin na may 120 rounds ng bala at isa pang maikling magasin na may 20 rounds ng bala at isang Garand caliber 20 Garand rifle na may 4 na pong bala. Sina Vladimir at Sara ay mga miyembro ng partido sa ilalim ng hingpit ng miyembro partido at nagsisilbi sa samahan ng halos 7 taon. Plano sana ng mag-asawa na magpakasal sa loob ng samahan, ngunit hindi ito suportado ng kanilang grupo, na kung saan ito ang nagtulak sa kanila na sumuko. Nagbago ang pananaw ni Sara sa buhay matapos silang umalis sa samahan at sumuko sa 75th IB. Aniya, ngayon lang daw niya na-realize na hindi talaga totoo ang kanilang ipinaglalaban. Sa 7 taon nila sa loob ng organisasyon, masasabi niyang hindi ang army ang nananakit at pumapatay sa mga surrendery. Masaya si Sara na tutulungan sila ng army na matupad ang kanilang nais na sila ay makasal. Ang pagsuko ng mag-asawa ay bunga ng engkwentro na naganap noong nakaraang Nobyembre 3 sa pagitan ng tropa ng 75th IB at ng hindi natukoy na bilang ng mga CNT sa Barangay Santa Cruz, Rosario, Agusan del Sur. Ayon kay Lieutenant Colonel Warren C. Munda, commanding officer ng 75th IB, ang Philippine Army ay hindi kailanman mapapagod sa pagyakap sa mga miyembro ng CNT na handang sumuko sa gobyerno. Sila ay palaging narito at handang tanggapin at tutulungan silang magsimulang mamuhay ng bagong buhay sa kapayapaan at pagkakasundo. Bukod dito, ang mag-asawa ay mapapabilang sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ng gobyerno. Tatanggap sila ng agarang tulong na pera at pangkabuhayan, pati na rin ang katumbas na halaga ng mga armas na kanilang isinuko. Para sa Eagle News, Isay Dailisan, I am one with 25. Santa Rosa PNP sa Laguna nagsagawa ng press conference kaugnay sa pagpatay sa mag-inang Santa Ana. Si Antonio Lagunoy sa report. Nagsagawa ng press conference ang Santa Rosa Police na pinungunahan ni Police Lieutenant Colonel Eugene Orate, Provincial Director Elizar Mata, Mayor Arlene Arcillas, Attorney Daniel Daganso, NBA Agent of Lagdo at Councilor Antonio Tuzon ukol sa pagdakip umano kay Ricardo Santa Ana, 32 anyos, na siya raw di umano ang mastermind ng pagpatay sa mag-inang Per Helen Bon Santa Ana at sa anak nitong lalaki na 2 taong gulang pa lang na si Denzel Bon Santa Ana na naganap sa Barangay Labas, Santa Rosa City, Laguna. Noong March 2, 2016, kung inyong matatandaan, nadakip ang 2 suspect na nagpanggap bilang lineman at pinasok ang tahanan ni Per Bon Santa Ana at ito ay kanilang pinatay gamit ang martilyo at ang anak nitong sanggol na si Denzel. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Eugene Arate at ni Mayor Arcillas, hindi nila titigilan ang kaso hanggang malaman kung sino ang dapat managot sa karumal-dumal na krimen. Todo tanggi pa rin ang suspect na di raw siyang nagutos na ipapatay ang kanyang sariling asawa at anak. Mula sa Laguna, kasama si Bayani Esma. Para sa Eagle News, Antonio Laguna Jr., we are one with 25. School Division ng City of Ilagan sa lalawigan ng Isabela humakot ng parangal sa Brigada Eskwela Regional Awarding 2019. May report si Erwin Temperante.
Muling napatunayan ng School Division ng City of Ilagan na tuloy-tuloy ang kanilang pagpapalakas at pagpapatatag sa programa ng Department of Education na Brigada Eskwela. Sa katatapos-tapos lang na 2019 Regional Awarding ng Brigada Eskwela, 8 parangal ang nakuha ng City of Ilagan sa Region 2 Brigada Eskwela Awarding. Kabilang na rito ang Hall of Fame sa pagiging champion sa Large School category. Itinanghal na champion sa buong Region 2 ang Ilagan South Elementary School. Ito na ang 2nd beses na nakuha ng naturang paaralan ang parangal bilang Best Implementor. Main factor kung bakit namin nakuha itong pagiging Hall of Fame sa large school category, Ilagan South District ng City of Ilagan, ay because of the strong partnership of the stakeholders and the teachers, of course. Ayon kay City General Services Officer at Division Federation PTA President Ricky Laggi, mahalaga ang pagbibigay ayuda sa mga mag-aaral at paaralan upang mabigyan ng magandang kalidad na edukasyon ng mga kabataan at higit sa lahat upang magkaroon ng magandang kinabukasan ang mga batang Ilagenyo. Bunsod nito, tuloy-tuloy ang pagtulong ng city government upang matiyak na naibibigay ang mga pangangailangan ng bawat paaralan sa lungsod, nasa ilalim man ng programa ng Brigada Eskwela o wala. Ito yung isang major factor o major programs ng ating city government na tinututukan natin upang ma-empower yung ating mga estudyante, ang ating mga kabataan at makatapos sila at makapagtrabaho ng maayos. Mula sa Education Department ang inisyatibo sa pagsasagawa ng Brigada Eskwela 1 linggo bago ang pagsisimula ng klase. Katulong ng DepEd ang iba't ibang sektor ng lipunan kasama ang mga nasa non-government organization at mga volunteer individual na nais na makatulong. Pero sa naturang programa na ipinatutupad sa buong bansa, hindi natatapos sa pagsisimula lang ng klase sa paaralan ng Brigada Eskwela, kundi sa buong taon o school year ito ipinatutupad na siya namang naging basihan upang kilalanin ang mga kampiyon sa Regional Awarding ng Brigada Eskwela 2019 sa Region 2. Para sa Eagle News, Erwin Temperante. I'm one with 25. Alay Lakad 2019 para sa kabataan sa Laguna matagumpay na naisagawa. Si Antonio Lagunay sa report. Naging matagumpay ang sinagawang Alay Lakad 2019 para sa mga kabataang out of school youth at mga batang nasa bahay pag-asa. Ito ay nilahukan ng mga estudyante, mga guro, mga sangay ng pamahalang gobyerno, city officials, civic groups at mga NGO. Masaya po ang mga kababayan po natin, lalo of course mga kabataan, dahil alam nila yung pag-participate nila dito, nakakatulong po sila sa ating mga out of school youth at sa ating bahay pag-asa. Kaya po kami iniimbitahan po natin, taon-taon gagawin po natin ito, ginagawa po natin ito at taon-taon meron po tayong responsibilidad na tumulong sa mga less fortunate natin mga kabayan. Sa ganap na alas 8 ng umaga ay nakalikom na agad ng 300,000 piso na ilalaan sa mga kabataang out of school youth at mga batang nasa bahay pag-asa. Mula sa Laguna kasama si Bayani Esma para sa Eagle News, Antonio Lagunay Jr., we are one with 25. Mayor at SB members nag-inspeksyon sa Santa Ignacia Public Market. Si Acer Bolanadi sa report. Pinangunahan ni Santa Ignacia Mayor Nora Modomo ang pagbisita at pagsasagawa ng inspeksyon sa public market na nasabing bayan para matiyak na nasusunod na kalinisan at kaayusan sa loob at labas ng nasabing pamilihan. Kasama ni Mayor Modomo sa kanyang ginawang pagbisita sa pamilihan ay ang mga membro ng Sangguniang Bayan sa pangunguna ni Santa Ignacia Vice Mayor Nathaniel Bongtan, mga konsehal ng bayan, sanitary inspector at market supervisor. Pangunahin nilang tinuunan ng pansin ang ukol sa mga itinitindang mga karne ng baboy. Gayon din ang mga baka, manok at mga frozen foods gaya ng mga longganisa, tosino at mga kuhuri nito. Naligtas nga ang mga itong kainin. Natuwa naman si Mayor Modomo matapos ang ginawang inspeksyon sa mga karne dahil bilang katunayan niya ang Santa Ignacia Public Market anya ay hot meat free at ang kanilang ginawang inspeksyon ay bilang pagsunod na rin o pagtalima sa RA 9296 o mas kilala bilang Meat Inspection Code of the Philippines. Tiniyak din ni Mayor Modomo na ang mga tinitindang karne ay kinakatay sa mga licensed slaughterhouse at regular na ininspeksyon para masiguro na ligtas sa mga itong kainin ng madla. Sa panguna pa rin ng alkalde, kanilang sinadyaan ng iba't ibang pwesto ng kainan at inalam kung
ang kalinisan ay natutupad ng maayos. Kasama si Ronald Luma at John Santiago, Sir Bulanadi, I'm1 with Balitang Bangkalusugan. Blood donation activity isinagawa ng Region 1 Medical Center at LGU sa bayan ng Santo Tomas, Pangasinan. May report si Peterson Manzano. Matagumpay ang voluntary blood donation program ng Region 1 Medical Center na sinuportahan naman ng lokal na pamahalaan ng Santo Tomas, Pangasinan na isinagawa sa Senior Citizens Building ng nasabing bayan. Ang mga mamamayan ay maagang dumating sa nasabing dako upang muling makipagkaisa sa naturang programa. Karamihan sa mga nagbigay ng dugo ay ang mga mag-aaral at mga guro. Ang mga magbibigay ng dugo ay sasailalim muna sa mga registration at vital signs check-up. Ang makakapasa dito ay siyang kukunan ng dugo. Ang mga dugong makukolekta ay ididiretso sa Region 1 Medical Center para sa final screening upang magamit ng mga pasyenteng nangangailangan. Hindi lamang umano ito makakatulong sa mga nangangailangan ng dugo, kundi may mabuting maidudulot din sa mga donors tulad ng panibagong sigla sa katawan at mas mabuting pakiramdam. Ayon kay Jill Asuncion, nurse ng Municipal Health Center, ang mga nakapagbigay ng dugo ay may libreng flu vaccine na ipagkakaloob ng Rural Health Unit ng Bayan ng Santo Tomas. Maaaring mag-donate muli ang mga donors pagkatapos ng 2 buwan kung sapat ang timbang at 3 buwan naman kung mas mababa sa 50 kilo ang timbang. Samantala, 50 bags naman ang inaasahang matitipon pagkatapos ng nasabing blood donation program. Mula sa Santo Tomas, Pangasinan, kasama si Raf Marquez, Peter Zon Manzano para sa Eagle News. I am 1 with 25. Kakaiba! Katakataka! Kagulat-gulat! Balitang Pambihira! Kakaibang imbensyon ng feed mill machine gawa ni Nelson Diona na taga Gloria Oriental Mindoro DOC suportado ang nasabing imbensyon. Si Mario Florencondia sa report. Mula pa sa pagkabata ay hilig na ni Nelson Diona ang pagkutingting ng mga maliliit na mga bagay katulad ng pagkakabit ng bakal o wire para ito ay gawing kakaibang gamit at hanggang sa kanyang paglaki ay dala niya ang kakaibang talento sa paglikha ng mga bagay na kakaiba. Meron pa tayong masigit na matulungan. Maraming mga partner na talagang kung yung mga nagsisimula, napakabigat din talaga nang wala tayong sariling mga machine ang paggawa ng kit. Doon sa mga gustong ng ganitong klase ng machine, ay willing naman na share at itulong ito. Nang siya ay pumasok sa pag-aalaga ng mga hayop katulad ng baboy, baka o manok at dala na rin ng mataas at mahal na halaga ng pagkain para sa mga alaga niya, gumawa siya ng kakaibang feed mill machine na puro posboto ng gamit na may 5 function sa isang machine na nagpuproduce ng 60 sacks per hour ng malinis na uri ng pagkain para sa hayop mula sa mais. Sariling gamit lang namin at yung lahat ng consumption namin, dito namin kinukuha. Siguro sa banda-banda riyan, baka ngayong 2020, mag-market na rin. Para naman makatulong din tayo dun sa mga kababayan natin na nangangailangan din ng ganitong klaseng tulong. Tudo-suporta naman ang regional office ng DOST sa kakaibang imbensyon na ito ni Nelson Diona na nagbigay ng tulong pinansyal na 1.8 million para sa paggawa ng nasabing machine. Itong pagkakaiba ng feed mill na ito ni Mr. Nelson Diona, kumpara mo sa ibang mga feed mill, ito ay mas mabilis ang paggiling, mas efficient ang paghahalo ng mga ingredients. Kasi kahit maliit na gramo, ilang gramo, sa napakalaking volume ng kabuuan ng ingredients na inilalagay, uniformly ay nai-incorporate niya ito doon sa kabuuang feeds. Kaya
hindi tayo magkakaroon ng pangamba o agam-agam na maaring dito lang sa portion na ito nandun yung ingredient na yun at dito sa kabila ay maaring wala. Dagdag pa ng DOST official, muli silang magpapahiram ng 3 milyon para sa mas malaking machine na kaya mag-produce ng 120 sacks kada oras. Tutulungan din ang DOST na maparehistro ito sa intellectual property right upang pakinabangan ang ganitong uri ng machine ng ating mga kababayan na nais gumamit ng makina para makagawa ng mura at kalidad na uri ng pagkain sa kanilang mga alagang hayop. Ay siguro lahat ng klase ng feeds may pagkakaiba. Pero itong sa aming produkto, more on probiotics kami. Kaya zero antibiotics kami. Sa kasalukuyan, maraming mga may-ari ng mga naghahayupan mula sa iba't ibang lugar dito sa Oriental Mindoro ang bumibili na sa kanyang produkto. Umaasa naman ang DOST na sana ay tangkilikin ng ganitong uri ng imbensyon ng ating mga kababayan na nagbibigay ng kakaibang uri ng ginhawa at kalidad na produktong gawa ng Pinoy. Mula sa Oriental Mindoro para sa Eagle News, Mario Floren Condia, I am one with 25. Original yan ha, at yan ang naging kabuuan ng ating mainit na balita. Sa pangalan ng ating mga kagapay sa Eagle News Service, magandang umaga sa atin lahat. Ito si Maylin Mariano Rivera and I'm one with 25. Susunod ng programang Saganang Mamamayan, kasama sila Congressman Dante Marcoleta at Jen Subartiaga. Sumainyo ang mga balitang kinara, mainit na isinula